Hi everyone! So today ang pag-uusapan natin ay kung papaano babayaran yung ating electric bill gamit ng Gcash. Okay? So kung may Gcash tayo, kahit nasaan tayo, pwede nating bayaran yung ating electric bill. Okay? Kahit nasa bundok, nasa bukid, nasa kalsada, nasa bahay, nasa restaurant, nasa kapitbahay, no? Basta meron tayong cellphone at meron tayong internet connection, pwede na nating bayaran yung ating bill, no? Pwede hindi na tayo lumabas ng bahay, no? Para bayaran yung ating bill. Hindi na tayo pipila sa mga bayad centers or pipila sa opisina ng electric company, no? So, napaka-convenient kung meron tayong Gcash. And also, hindi lang electric bill ang pwedeng bayaran. Pwede rin yung water district, yung insurance, yung cable, internet, government, tulad ng BIR, pwede rin bayaran doon dito sa Gcash. Okay? Also, bago tayo mag-proceed, no, kung may mga tanong kayo, feel free lang na put your questions in the comment section below. Baka pwede kong masagot or pwede nating ma-discuss dun sa susunod nating na video. And pwede rin kayong mag-suggest kung ano yung mga gusto nyong topic na pwede nating pag-usapan next time. Para po ma-update kayo sa ating mga bagong videos, don't forget po to like and subscribe po sa ating channel. Sa mga wala pang Gcash, naglagay ako ng link sa baba ng video. So, i-click nyo lang yung link sa may description ng video na to. And then, automatic na pupunta na kayo doon sa registration page. Okay? So, wala namang babayaran dito sa Gcash. No? Libre naman yung paggamit ng application. Okay? So, umpisahan na natin. 1, 2, 3, come on! Okay. So, ito yung aking bill. Ito yung aking bill. Ito yung cellphone. Ang babayaran ko is 977 pesos and 22 centavos. Okay? And eto. So, punta lang tayo sa phone natin. I-click lang natin yung application ng Gcash. There. And then, syempre, mag-login tayo. Ayan, buksan na. Okay, yan. So, syempre before natin bayaran yung ating bill, kailangan merong laman yung ating Gcash, no? So, yung aking babayaran is 977 pesos and 22 centavos. Meron ako dito sa aking Gcash ng 1,067 pesos and 50 centavos. Okay? So, kung walang laman yung Gcash nyo, lagyan nyo na lang yung maraming establishments, no, kung saan pwede nating lagyan yung ating Gcash or mag-cash in. Lagyan ng pera yung ating Gcash. No, pwede sa mga bayad centers, sa SM, sa Save More, sa mga pawn shops, Emilier, Cebuana, 7-Eleven, pwede rin. So, yung mga ganun. So, kung wala pang laman yung Gcash nyo, lagyan nyo lang. Okay? Pwede rin manggagaling sa ibang tao na merong Gcash din, i-transfer niya sa inyo. Okay? And next is pupunta tayo sa Pay Bills. Pay Bills. Yan. So, dito nakalagay yung biller categories. Pwedeng bayaran yung electric, yung tubig, yung cable or internet, yung Globe or Smart or loans, home credit, insurance, government, yung BIR, ganun. So, pwede silang bayaran lahat dito sa Gcash. So, hindi na natin kailangan pumila. Okay, so ang babayaran natin is yung ating electric bill. So, punta tayo sa electric utilities. Ayan. And then dito sa electric utilities, makikita natin yung Angeles Electric, Batelec 1, Batelec 2, BENECO. Sa akin dito sa Baguio, ang electric provider namin is BENECO. Okay, so ito yung aking babayaran. Isi-select ko yung BENECO.
So, tignan muna natin kung ano pa yung pwede. CELCO, Kasure, SEBECO, CEPALCO, Davao Light, DECORP, FLECO, at marami pang iba, no? Tignan nyo na lang siya dito. Halos lahat naman ng mga electric providers nandito. Pwedeng bayaran through Gcash. Yan, PENELCO, ZAMECO. Yan. So, ang pipiliin ko is BENECO. Okay. Yan. And then, sabi dito, payment will be posted next business day. Okay? So, nire-require dito is yung account number, yung 11-digit na nakalagay dito sa resibo. So, ilalagay ko lang siya. And then, yung account name, yung nakalagay dito sa resibo. Okay? And then, yung amount ng babayaran ko. Okay, so ang babayaran ko is 977.22 cents. So, 977.22. Yan, next natin. Yan. So, for confirmation, i-check muna natin kung tama yung mga information na nilagay natin. Okay? Yung account number, tignan ko lang. Tama yung account number. Yung account name, tama rin yung account name. Okay? So, i-confirm ko na siya. Confirm. Yan. So, okay na. And payment received na. Okay. Yun lang. Ganun lang kabilis. Okay? And then, meron tayong marireceive din na message. Yan. So, your transaction, re-receive mo sa message yung transaction amounting to 977.22 with fee of 5 pesos has been processed for your payment will be posted next business day. So, meron siyang 5 pesos na fee. Pero, no, i-compare naman natin yung 5 pesos doon sa pagpunta natin sa mga bayad centers or pagpila natin, transportation natin, yung time na mako-consume doon sa pagpila and then sa pagpunta doon sa pagbabayaran natin, no? So, 5 pesos, okay na, no? Maliit lang na halaga compare doon sa gagastos pamasahin natin and sa oras natin na mauubos doon sa pagbabayad natin. Okay? Okay, and then yan na. Pwede nating i-save yung bidder details. Save natin dito. Okay. And done. I-click lang natin yung done. And thank you, sabi niya, for using Gcash. Okay. And click OK. Yan. Ilagay na natin doon, no? So, nga pala, hindi ko na ilagay. Dapat ilagay din natin yung ating email address. So, meron paglalagyan dito ng pay bills. Hindi ko na ilagay yung aking email address. Better na ilagay yung email address doon kasi magpapadala rin sila ng resibo doon sa email address. No? Yung transaction. Ayan. So, electric utilities. Yan. So, meron ding email sa pinakababa. Hindi ko nalagyan yung aking email sa baba. Pero okay lang, no? May confirmation naman. And may message naman na na-confirm na na-receive na yung aking payment. No? So, yan. So, meron ding reference number.
transaction to BENECO and reference number. Okay, yan. So yun, tapos na. Bayad na natin yung ating bill, no? Hindi na natin kailangan lumabas ng bahay para lang masettle yung ating bill. Okay? Kesa ma-charge tayo kung hindi natin nabayaran. And bayaran na lang natin online through Gcash, no? 5 pesos fee, which is okay na rin. No? So yun. So sa mga wala pang Gcash, no? Again, nilagay ko yung link sa description ng video na to sa baba. No? I-click nyo lang yung link and then ipupunta na kayo doon sa registration form ng Gcash. And napakadali lang na i-activate, mag-register and i-activate yung inyong account. So pwede rin siya kahit anong SIM card, Globe, Smart, TM, pwede. Pwede siya. Okay? So sana may natutunan kayo today. And thank you. Thank you for watching. See you next time.